Pagkasalitaan ni Marlon nga napauluan, kasar. Dear Manong Nemi. Sang-sangpet ko dito'y balay, nga naggapo itiya, sang kabasitmet nga negosyo, Manong Nemi, nga paglakwak itiya, feeds, kanda dumapay nga kasapulan, itiya, manalon, punta kunak nga farm supply. Jadi makitak, Manong Nemi, nga damang uri kanya. Nga toro rahin nagdatoy. Tito! Alis to, ma'am! Sheesh! Hindi mo gayam, Richard. Apa, Richard? Tito, magmano akban. Susapok pa yung kumagmano ka kanyak, agamot nga inanaktibon niya. Agamot pa nga. Nag-asawa nga ro din, Tito. So nga, Tito, kan Ninong, tawag ko keng ka. Abay mo na taong mo. 20 pa laeng, Ninong. Kagudwa tatawon mo. 20 mo? Ubing ka pa ya. Diyak pa agkasar, siya kiti agtawon ti 20 agkasar kan. Ninong, sikati kang runan nga Ninong. Sikati mo na pinili. Po ay nakakaapal kayo man. Si, mabiglang taloktak ti malay. Dahil taon nagtipagsalitaan ka. Hindi na ako kalokata ko Manong Nemi, tiridaw, pinastrik ko ni Richard. Tugo ka. Mabiglang tagsukatak biit. Sukatak ba sila tabatok ka? Nakalalagig kanyak Manong Nemi ni Richard. May sa iso na idi Manong Nemi nga pagpapausak na mapanaywanan nga ubing iti karuban. Kinabod no na siyak no ka itit mang susukat iti diaper na. No adarugit na. Dadya, siyak ti mangil-ilo nga manguugugas kang kuwan. Nga dito tiga po na no apay nga nasingit kanyak ni Richard. Idagbasbasa pa lang iti elementarya. Yan. Umumay dumagdagas dito'y balay tapno dumawat iti allowance na pag merienda na ka no. Tapos tama tayo ni Dagbasbasan iti high school. Ito akit college na, hindi pa nag-graduate ti loko, gasawan. Abay, nagasawan. Ito na anong kasar? Imbaga na. Sana inyawat kanyak Manong Nemi invitation. Wow, napindas na ti nobya ma. Nagkaskwalahan kami, Ninong. Kaya nagpaspasa ka pa ilang apag kasar kayo. Nagpadpada kayo nga 20. Ninong. Ay, sasapo, di ka lang nakatuturan. Ano problema kami? Ninong. Nasikugak kami. Ana? Nagloko ka, Richard. Ninong nga, api nga, di mo inayaban. Kaduham ko mga may nagtid kanyak invitation card. At ngamin, sa bali pa nga napanan na, tapos makaado kami, nagsina kami. Hanggang nga nagkuyog. Dagi tayo, isudat nagpili nga Ninong kaninang, isut na panan na. Siyak mat, dagi pilit, isut na panak. So nga sikat inyo nak. Agad to na. Agkasar kan. Kasyak, di pa agkasar. Anak ko nyo palang kanay girlfriend nyo ngamin. Yan ang iti problema kay. Kanayon nga bagbakang kuwana. Ti kasar. Imstang kano pa yung nakasagana. Tapi ngamin. Tsak man mo. Manumat tawon nan. Ninong. 40, 30 matisuna. At sa nga pulong tawon nga bayet may. Ninong, kasalasan ko nga malagip, ti istoryam, no, apay nga nadanon mo ti 40, nga saan pa nga nag-asawa. Bale, ni Esther, tinubyak kita. Isot may katlong nga nubyak. Nadagit imo no na, nga nubyak, kabata, nagsagana ko nga mangkasar, mangikasar. Tinamat kayat pa lang, gura ka. Pag nagtungpalan na, ada sa baling nga nakiasawaan na.
Kastamat man ang tinapasamak di may kaduang alubya. Injayak ti kasal. Tinapay lakayat. Di kuan, nakisinan. Tanda ka no sa bali nga pakiasawaan na. Sa ita. Ni Esther. Talon nga tuwan, sipod nagkarelasyon kami. E di first year may injayak kang kuwanan it kasal. Saan ka numat pa yung nakasagana? Baka kasi siya tumat mapasamak, ti may katlo akong daway, ninong. Nga madamag mong tulangan, nga tagayam sa bali, nga pakikasaran na. Di ka, kahit ng asawan, di ka tupel ag-asawa, nagtawag kat 41, 42, 43, 44, 45. Baka lang malakayan ka, ninong. Mapi nga lang na kaninong kita umut pa asawa. Okay lang tama da. Apay di kita lang kada asawa na ito. Mga baling ng mga anak iti kasar. Dahil sa anak ang mga makaasawa na. Mabaling ko di babawi, tito. Tito lang taawag ko kan, hang aninong. Mamay babawin. At damat na kang kuntan ni. Lang ano. Ngayon mamam saan lang siksikan din anak ko ti kasar. Baka datat gapunan o aping hangkang nga. Baka asawa. Ninong. Taadon ti anak mo't kasar kasi ka di ka pa nagkasar. Enggarek nga rod manong naimi manong iti papang ko siyempre. Ang runaan na una na sigin kanyak kat agbalimpayan nga anak ko ti kasar. Kat insya iyarasaas na manong. Ninong, kurang aktimal chet. So nga mabaling ka din nga mangirgano ka iti ore may sala nga baboy. Una, balor ti may sa baboy ninong. Mabaling mo alanitan. Naalak kita natap no. May gatang iti baboy nga mapartin to. Sige. Ano presyo data baboy? 15 mil mulatan ninong. 15? Kasula mo lang presyo ti baka. Ninang 15 kalaingan na at kanakil na nga baboy. Talaga reto si Richard pa-problema ko pa iti ko Ay hanggang itong arod nga regaluan na hindi mabungon nga regalo. Hanin ninong dyan dalat na 15,000 ti worth ng baboy. Sulat at regalong kanyakon kada kami. Nangapanong ni Richard manong naimi. Iti dadyak mairubwat ti mapaniti kusina nga agluto. Sa bagay sisyak matlain. Aw matkaduwak. Di mabaling malata, mapanaklata, kumatangin sa karinderya o sa jayak to nga mangan. Anak ko nga agluto. Ay, nagrigat ba't kami tagmamay sa manong. Tanong ko mamayatan ni Esther nga kasar kami. Adamatin balay mi. Tabalay ko reto. Impatakder ko na ito balay. Hindi ta damok ni Jaya di kasar. Ada di first girlfriend ko. Kung adang orad kanyak. Nandiyak ka no amot agarang. Tao matpay asawa. Nabintas ni Esther manong na may social mahilig ka na kiti outings. Kasi napanidjay Tagaytay. Kaduwa na kiti barkada na. Online seller ni Esther manong na may negosyo na. Online seller. So nga makadayo nga mapahan na iti yan dumaduma nga paset iti Pilipinas gabong nga rot ado di suki na mapanadanunan di kitoy nga singiren. I-charge na matin iti pagplete na. Manong na may nag-ring ti cellphone ko ni Esther tumawag. Hello honey. Nadya akong tumawag, di mo malagip ti tumawag. Pasensya kan. Parantak kumawat nga tawagan ka ngayon. Nakauna ka lang. Tangkanawin mo kiti bagbaga ti kasta. Nakauna ka lang. Ayam mo ita. Alag dito ti Bagyo. Dito ti ayon na dagiti sukik. Gawit kan. Pagsaritaan ti kasarta. Kasar? Among kagabgabod to dito ko ni Richard nga
Inay-aywanak pala di maladaga. Ang sakti mang susukat di daya pa rin. Imay nang ito wedding invitation. Apay, agkasar ka nun. 20 pala taon na eh. Ada nasapang agkasar, ada naladong agkasar, kasla kanya. Kasla jak pa eh, bakakit mo, kaskas di nga di mo kaya. Baka dumadanon pa 45 ko. O, ito pala asawa. Mga anak ti kasar. Intanto nga doa. Tun ka, no? Imbagak manong. Ay, awanak to da. Adakto to sa Singapore. Mapangkamanin sa Singapore. Ay, kahit mo agad, duwata. Anin, mabay-bay pa dyan negosyo. Gastos lang. Sabihin sa, ang kumubaling nga atendaran ti kasar ni Richard. Sige nga nun. I miss you. I miss you too. Bayam, tanuad dag din umayt sa balay mo. Nagpapastando ka di. Nagpatpat ng nagpalmangan. Nagsikog ka kumangkit. Tapos mapilitan ka, magkasar ka niya ako. Jakpay kaya. Jakpay kaya at nagsikog ka, madadail ti, kina-slim ti pamagi. Pero titatawan ko, atot mangibagbaga, na 20 ka no lang. Uno 16. Manong name data siguro ti hang pangayatan nga Esther. Nagasar kami. Agus usa siguro ti contraceptive pills. So anjak masikuban. Kaya hindi na kahit tagsikog siguro ta. Ta mga nupatsin na nga masigog agsikog tong kita. Awan to't pintasan di pa magina. Dinteng nga rod manong name data nga kasar. Nakalado manong name iti matendar. Ewan. Siyempre, may sa kaligiti sponsor. Silawan ang mamu ka. Nakatado kami nga mga anak ti kasar. Silawan ang mamu. Tigiti kumpadre kada kumadre. Digiti lang kapag yan na manunay ni Richard iti makamamu kinamuk. Kaduan na ng partido ti babae ni Jane. Jane tinagan ti asawa. Ti ikasar manon na ni Richard. Iti madaman manon na ti reception. Siyempre, agkuyog digit agasawa nga mapan umalamano. Sa ganak mo dati, kwartak, sa balin to di tupak. As jacket, style da, kasar. Agmano da, agpamano da, siyempre mangtinag ka, kalagitay, pagyanan ti kwarta, santo tupak. Kalagitay, ninang, ayaban da, sagkaysa. Damang ti hirngalo, damang ti sobre, damang mangipakita ti panangitupak na ti sangaribo. Ay, ninong! Dato ti kang runan nga ninong ta, sweetheart. Ni Ninong Marlon. Agmano kami man, Ninong. Agbagay kayo Guwapo ka na pintas. Manubulan si Kogmon? Talon, Ninong. Okay, ano nang dama And agpaado kayo. Ninong, thank you ka na may sa baboy nga. Indragalong. Nakadaado ang padayo, nakadaado ang makano. Hungarad, Ninong. Ano na parte habawi ya? Sa nga doon na Ninong. Opo! Ado nga hindi nga partido ni Jane. Bale, dandani partido na amin di kita doy. Basit lang di kita partido. Naging ka manong naming inyam amo ni Richard Kanyak iti uncle ni Jane. Aninong? Kahit kung inyam amukin ka ni uncle. Kamusta ka basat? Nagkasadan sa laing wano monotawmon. Densyo tinagan ko. Marlon. Nujak maniro, inauna nga amang imsika. 40 pa laing. Kapsat.
50 ako ni. Sila nga madlaw. Oh. Uri siya ubing pala tarangan. Nasagit unay kanyak ni Jane. Ito tiga po na nawapay nga. Siyak may isa nga naalang nga nanganak ti kasar katakwan. Hindi kumpadre ka awag ta. Dito kung manong naming in istorya kang kuana at ipanang ipagarup na dan na asawak kadupain putot ko. Kaya't mo sawan, kumpadre, titawan mo ako ng tao pa asawa. Abay. Imposible nga ti ka makanubya. Kagwapo ka. At then, dati nubya kita, at siya di Singapore, kadwak ko maitangam na naramat nga naka-schedule nga upat siya di Singapore. Iso ti may katlungan nubya. Isun ti may katlungan ng ijaya akiti kasar. Ay, si ti pa'y nakanoon sa kasagana, ito 30 taon nan. Amam kumadre, no ti lalaki ket ijaya na ti kasar, iti babae, ket saan pa kahit ti babae. Meaning, saan na kangapod nung ipatpatig ti babae. Ha? Natural, no ipatpatig na kakuma, di pa nang ijayam ti William Hermie, imposible nga saan na nga awaten. Kahit mo sawan, aming nga nanubyam, enjayam ti kasar, ngim di na pa'y nakasagana, di nakapidatgan, aging ka nakikasar dat sa bali. Makaasan tumati mapasamak ka ni, at na ka na, kumbat, data madamang nga nubyam? Esther, makakasya ti mapasamak. Aging gama ng naming nga daim masidig na babae. Sir, mabalinan, sir. Mabalinan tanya. Ha? Tesi? Mabalinan nga open ang tilamisaan. Napaspuntang nga nakamano di kiti nag-asawa. Hindi, openan yun. Kasi po lang nga di sinut mangi daulo iti kararag, sir. Excuse lang, kumadre ha. Agsubliak tumad lang. Ambalin ito ang agsasahong nga mga. Insusurot ko iti panagkitak iti babae nga masidag na inawagan na ti Daisy. Ore lamitlo nga timalyaw kanyak manunemi kabayatan ng madadayuda kinikumpadre. Lapit na silang babae. Ano ang tatawan nan? Habagay, alis to nga makakita iti napimpintas nga dayang. Manong name masidagak iti yan ni Richard. Sinulsud ko na mamuna ni Daisy. Awan ninong, ama mo. Ubing pay. Kasadar ko. Wen, hanggang man nagpadpada at eskwela, agbasbasa pa lang. Graduate mo tinisuna. Tekatam, boyfriend na? Ninong, kursunado ka kayong kuha na? Ubing para kang ka. Kagudwa, titawin na. Sa mes, adamat ni. Adamat nobya. Abay, no at nobya kon, diya awag ka rin taga ako nga crush. Yaman amo. Amo, ti cellphone number na. Tsaka mo, ninong. Mabali nga arami naman ti pamaspusan, tapno maalam. Sige, ninong. Arami para kang Manong namin nagkakalamisaan kami kada nagkakalamisaan kami manong namin. Iti ba't kang runaan nga ninong nga pinili niya
ti asawa ni Richard nga ni Jane. Sinulso ko king kuana sa sino ni Daisy. May sa katagiti kat kadwa at negosyo, kompadre. Working student suna. Nagtrabaho kanyak, basta mo ten, irapin na tagbasa. Apay, kurso na dami suna. Awa nga tamo tilalaki nga saan ang kurso na daking kuana. Manong nemi ore idi adda kon dito'y balay kasla saan nga may kat. Iti alin tataok ti bakabuklan ni Daisy. Nakalalisto ka may nilam. Pitinto tadamat nester. Idi to tumawag kanyak manon nemi ni Richard. Ninong, insan ko king kati number ni Daisy. Sa pinakita. Isang nga tinawagan ka, baka ano saan mong makita. Ala nila, yung message mo, o ninong, sige nga rata, patasag mga tawagan. Tinawagak nga rood manong nami nabayag sakbay nga simong bat. Hello? Hello? Daisy? Sinda to eh? Makadisturbo ka di. Medyo. Nabanno ka kita eh. Kabayatan ti padaya. Masapo na. Nag-review ako. Finals mo ito no, bigat. Makadisturbo ako nga ron. Baliwak to nga rin tumawag. Sino kandida ito eh? Siyak ni Marlon. Ama mo ka? May sakmat ka dagiti ng anak. Kasi kati, kang ka na nakasasayita ita ni Sir? Agtrabaho ka gayam kang kuana. Working student. Hanggang manigatan. Medyo, yung kasapulan nga kahit ko agraduarya. Marlon, tinakan ko. Manong Marlon. Marlon ko naman natin. Saan anak nga ni-istoryahan ka? Man, nagsalutsutak mat king kuana, kin Sir. Apay nagsalsalutsut kamit may pampangkan niya. Lakay ka kanun nga baro. Ubiyak pa ay. Amot mako na nga lakay ka, 40. Bagay, ububing mo talangam, ngayon titawan mo. Manong, Marlon ko naman natin. Alangan mo na saan ka nga dayawin ka, inauna ka nga amang imsyak. Ngayon kahit ko Marlon ko naman natin niya. Kasi kadarantam. Hindi ito tadamat nubyam. Kahit ko lang nga, iba ka nga, may saka dagda group bab ka nga. Kapag ka mga group bab ka tikas kanya, nga working student. Gaboy iti kinagagat mo. Gaboy iti pa nagpusigim. No sabsabali ko manitan, no sanda akaya, iti agbasa, nga dito agtrabaho. Pambarad na pailang ako, tagtrabaho sa agbasa. Inito sige. Ipursigim na kaya't mo kang matungpal talapap mo. Maday-dayo tikas kayan kaya. Thank you. Sige natin. Baliwan tantong aratig salita. Ken, kanto pa siya rin di balayo. Pagkatawa ka. Saan nang umawat iti mangbasyar kanya kabayatan ng estudyante at lang. Rumay kanto karot pa siya rin di eskwela yo.
Kalpasan lang ako ng examination and tapos sana ka matisturbo. Sige. For how many days? After 3 days. Next week. Sige. Baliwan na ito agtulag next week. Sakbay dahil ta manong naming nga next week. Bigla nga tinteng ni Esther. Hello, honey. Hello. Ito man ba lang saan kang umarakop nga dakos kanya? Ha? Di ka mailiw kanya, Marlon? Mailiwak ka. Ang, tapi nga ganti ka umarakop nga dakos kanya. Hanak pa namin nga nagdigos. Uri man pa saan ka pa nagdigos. Kadsiyak di mailiw kang ka. Nagpangalo. Paglagi din nagtutbrasa kita ng pasa ka na nga. Gabuta. Isuna ano ko ha, manon nemiti umuna ang mga amang nanam ka na kinibibig. I miss you. I miss you too. Mabaling ka di kang di ko sakpay. Kababayin ka. Sige nga rin, ang kakarad di ko sa darasa. Kaya naman kita magustuwa kini-share ni Esther manong naming ka no at the time na kanyak kat umay dito'y balay makapagpapas kami. Slim, anapintas ti pamagina, awan sa pula mo, nakinis ti kutis. Siyempre, matarakan na ti bagina. Magatang na ti nangingina nga para iti pagpapintas na, pagpabanglo na, pagpakinis na, pagpaputaw na. Iso ko ultimo manong naming nga nagbabaitan di kiti rami ti saka na nulapsaktag sa ukit matilpata. Anang tulakid din ka na kiti mamaselan nga pasat di bagi. Siyempre, pantiiliw ko. Ngayon ti pakasdaawak manong. Pakabayatan nga, lala iluwag ni Esther ni Daisy that imagination ko. Oh my God. Dan sakit di dumting ang problema nga di na oras na kunak tinakan. Kabigatan di manong name nag-aaharig na panagpapasmi kay Esther. Pinatas ko manin ngayon Jaya. Will you marry me? Mary man, kasar man na dati panunot mo. Amom, ada nang ibaga kanya. Ngano ti lalaki ket ijaya na ti kasar, iti babae ket saan nga, sampay nga kayat di babae. Saan na kanong ipatpatig di lalaki? What? Kahit mo sawan, pagparparoram nga saan kang ipatpatay? Kaslakas ta. Sino na adatang matyan? Diyan ang ibagat kasta? Ngunit siyak. Abi namin, di mo pala kayat ti kasar. Susapo. Ado pa tigitinaskin nga ramidek. Maaramid mo met orag asawatan. Siyempre, no gasawatan ton, kidawam to kanyang ti anak. Di ba? Kit kapilitan na, tagasawatan nga roden. Ti kang runano nga masapul ta, kit anak. Manuntot, tawon ko, into no, grade 1 di anak ko, no, nga ganak asigod. Dito nag-high school, kat maka-senior citizen na to. Will you marry me? Hanak pa'y nakasagana, Marlon. Hanak pa'y nakasagana. Namin ano nga pinainak. Tsak mabilangan. Taulit ka lang, ulit ti kasar. Dapat kita agdandan na nga sanda pa, kasar. Mabalintamat nga ramitan na kasi dyan. No saan na ka busy? Mabalintamat agdan na teori makalawas. Ano kayat mo? Makalawas nga saan nga pumanaw. Kung saan kat makalawas nga, agkuyot ta. Kasalang tinegosyok. Dahil tamat kami kat, napatpatig tinegosyo mo nga ti pa nagpasyar ta ko ma. Napiyakan ka, ta, ore, agpaspasyar ka, kag negosyo ka. Siya ka ron. Awa pa'y kanyak ti kasar. So, ang kore ka. Mano nga tayo mo? Mano pa nga tawan?
Tsaka mo. At akatibay mga sa katawan, 2 katawan, 3 katawan, 4 nga katawan, 5 katawan. Tsaka nga sure. At mabaling madamdamalaan kayat kon. Kasi diyan. Sige, within this year, sabi ko nga, tagpaisot ko ng mga within this year. Ngam kalpasan ti duwa nga aldaw manon nemi nagpakadamanen ni Esther. Gano'n kang sublingarot manen? Alin siguro nga after 3 months. Baka mayatak tumunten. Nga? Ti kasar di magbakam. Sige. Okay. See you after 3 months. Malakit ko anong name ngati sumarunong nga aldaw ngati sumadgayam tinaka-schedule pa ng pasyar ko kini Daisy. Napang kong pinasyar manong name kat kaslasang nga mamati. Kuya? Marlon. Manong Marlon? Marlon latan. Sige. Imbaga mat kaya nga sana ang entertain dito balay. Kaya takman dito yan. Sabi nga, hindi mo kaya. Na-entertaining ka. Kahit makita rin kita doon mga lalaki dito karuba. Baka tuladan na kang umanatum at pasya rin. So nga mabalin, ang house pastriken. Nung muna makakit-kita kayang ka. Si Jay, gusto langin, Kuya Marlon. Wala ta na sa papay. Ang kapas pastriken, agawid kan, urayan na kita may isang lugar nga siya kundi dumanong kang ka. Iti restaurant. Yan man, sige. Itawag ko itong kang ka noon ito itiyang ko. Sige. Basta saan ka paspastrik na, kita doon na kita karuba nga makakita. Ne, pastrik mo talagayan, aping nga handa ka, pastrik na dumagara-arin po na ata. Sige, mawatan ka. Imen nakardinano ni Daisy ano name iti may sakla sa restaurant. Madamak hindi nga mininom iti arak. Ano natin inom? Brandy. O sige. Paidasar ko yung order ko. Tamangantan. Manamdaman ton. Ito ay imay ka kaya klipas ko nga nangan. Kumusta mat parang basang? 1 year lahingin. Nagkatuwarak ton. Iso na lang tanarigat. Ti working student. No kaya't mo, diretso ka. Warisan ka na kumubra. Siya tibang pabasa ka. Marlon? Apa nga ramidem? Because I love you. I love you. Daisy. Kinanakit iniggamak ti dakulap na. Duwa nga imak ti mang pasil-pasil ti may sangan dakulap naman. Imparabaw naman ti dakulap na iti dakulap ko. Misma ko. Kahit kumit tuminom. Ha? Napadasa mo? Masaray. Pangikat ti banog kung kunang kumatig iti padak na ang gububurakin ni sir. Sige. Godar ka ti mga hawak naman ng kabaso. Kabaso talatan. Sige. Datoy. Desi, napatasa mong tinagayat. Ato na kita karaaram ka niya. Nga ako matikayad ko kadakwada. Siya kayat lang. Tsak manam mo. Ngayon kayat ko pa ito minom. Baka masungbatang kanton. Lumamintlo ka mang siyat. Lumintlo lang siyat nga talaga. Luminli na hindi kita matana. Kasla kayat kung agkan di kita lips naman. Naklapsat na babae. I love you, Daisy. Pagbasahin na,
Kasasang ko palapat dyan, manunemi ka dahil di mo tilang arabi. Na i-check-in ko ni Daisy. Diyak kumakayat agundawayan, manunemi, ti kinalupoy na. Diyak kumakayat agundawayan, iti panakarik na ti inom na. Yung lalaki ak lang manom. Yan tangi ko na. Nuan yaman ti mabasamak ka na kami. Nagasaganak, amangi kasar ken ko na. Ngayon kasanong nga din ni Esther. Kunamat lati panunod ko. Inted ni Daisy manunemi ti kinabirhen na kanyak kare di nga rabi. E di malpas manunemi jak matnadlaw nakasla din ako mapay kaya. Pasensya kan. Siguro mabalim mo ko na yan nagunkundawayan ka. No. Apay ko mangunkundawayan nak. Kinayat mo, kinayat ko. Kinayat na nga duwa. Gusto na lang ta. Mas lasyak pala mamati. Di salsal matek nga dayaw. Kahit naipay ko kinkan. Nagbabawi ka nga di. Ikidori mong pagbabawi ak may babawi ka di pa eh. I love you, Marlon. Dito tiga po na nuapay nga sana ka nagkid-kid. Gaputa, ipatpateg ka. Sana nagbabawi. Kasadong nga rin nga mamati ka, no? Ipatpateg ka matlang. Mariknak ka na giti irot ti harakop mo. Mariknak ka na giti barat hakit mo. Siyak ti patpateg mo. Ken siyak ti mangipatpateg ken ka. Nga saan na kang ipatpateg tinobya mita. Manipod di dadan ni Daisy manunemi nadlaw ni Esther nga libmamisak ken kuan. No saan akong nga tumawag, di ka tumawag? Baka ibaga manan. Tumawag ka kuman nga naon na ang kalain. Adanas ken nga asa-asikasuwag. No kasta makadisturbo ak. Madimad kami nga oras, titatawag mo. Kat no, awan to mo baramsik, ako matutumawag kanya. Anya tamok, baka si kamat ti busy. Uray, nak. Panguray kan ka. Iti balay mo. Umayak ita. Sige. Imay ngagpaiso manunemi kat gapo ta umar-arakop nga umag-agek manen. Kinisupay ang tinang katerwatag man. Pinanggusto ako. Kalpasan na ita. Kasi mo kayan da kita arakop mo Kasla na baon da kita agik mo. Kasla dan sa baling agkam. Makadlawak. Saan nga kang kanayo nga napintas ti mood ti tao? Nukastahan kang indamuhon? Siguro. Sige. Tap na mala problema. Nagkasawatan. Oh, di ka di managsakan? Timbagak? Idaya mo ti kasar. Tawon ko na kun. Oh. Apay. Ano ti apay? Ibagamon ti William Meremy. Tawon ko na. Nalipata ko ni. Nalipata mo di. Ti mangidjaya ti kasar. Nabannog ako ni. Nauma ako ni. No namin ano ako nga napaay. So saan mo na kayat? Saan mo na kayat nga? Nga ibaga ti kasar. Okay. Saan mo kayat ibaga? Di siya ako. Siya ako di mangibaga. Sige. Nagkasagana ko na makikasarkin ka. Oo. Apay kas na reaction mo? Apay katawa ka. Kaslao ba't kanya kung ti kasar? Hala. Siya kan sama lang ko na yung live-in. Mabaling matlat na. Uri among kasar. Kaya't mo sawan, agdan natan, ngawang kasar. Amamang pay kung mag-uri ti kasar.
Mat ba oray ko? Isungarod nga itan. Itan? Nga oray jak matin kayat ti kasar? Ah, di na kayat nga ikasar? Tapara kayong kahon, serbi ti kasar. At nga serbi na itan. Iso nga pagtulagan tan ti kasar. Ano mapasamak kang ka, Marlon? Kung naman no, di mo kahit ti kasar. Kayat ko nga ruden. Siyak matentag madi. Anya? Di na kayat nga kasar? Ada rason. Akas itirasum no di. Kang kanayo mo bagbagaw. Kang kanayo mo kasartan. Di mo pa'y kayat. Di ba? Ada rason mo. di mo kahit nagsikog ka, gabutano, maganak kang maperdin to ti figure mo. Adamat siguro rason ko. Ano nga rason mo ita? Siya kung ti mangibagat kasar, di mo kayat. Anak ti rason. Kasi iti rason mo. Diba? Sa anak, ngay patpatig. Ngay may tatakayat mo ti kasar. Iso palang panakaragnam nga napatag ka. Kain ka. Kas matitatrason ko. Diyak kayat ti kasar. Hanggang gaputa diyak pa'y nakasagana. Ngayam gaputa, saan ka ngipat patay? Una! Tinong panak manong name. Kaya ditong pain naman ti bangir. Inig kamakatiningil konti man. Samon ulitan pa. Marlon, nakaano pa nga kayat ko, napay nga sikamat yung dagkad-kad. Ang kinabay, bagam nga dinakipat patay. Kas man tinarik na midi. Idi eti jayak keng katkasal. Husto ti kunada. No ti lalaki kit ijaya na ti kasar iti babae kat saan nga kayat di babae, saan nga ipatpateg di babae ti lalaki. Isong ita. Siyak na tentisan na mga ipatpateg ka. Ayup ka! Alnasa. Amahan siya timang tumpakay ka. Ken mabaling mo ti pumanaw. Hanggang kumangagang ang awakas ta, Marlon. No saan nakon nga eten, kahit nakadingasawin nga dan sa baling ipatpateg mo, adan. Asin no, tsak mabaling ibagakeng ka. So mabaling mo ti pumanaw. Nalpasen ti amin ka na ta. Manong nami dinak nga tamat mapabasol ni Esther. Tagasano nga makiasawa kang kuana ket saan baten nga iso ti patpateg ko. No dikit ni Daisy itan ti patpateg ko manong nami. Stagayam. Husto gayam ti kunada. Jak orayanen nga ni Esther ket makiasawa o na makikasar iti sa bali. Akas aramid manong nemi dagiti duwa nga imun una nga nubya. No anyat inaramid da, siyak maten ti mga aramid. Sorry na lang, Esther. Saan nga sika ti kayat kong ikasal? Pinagbasak nga rod ni Daisy, manong nemi kat kabayatan nga basbasa at dagiti kundaway mang na mailiw ti tunggal may sa kada kami. Kaya nagpapas kami ti ragsa. Bagaman tasang kagsiko. Ayot mo ka di na saan matuloy ti panagbasag. Kaya mo sawayan, nagusosar ka. Samon nga salutsuden. Idaw-dawat ko nga sakto lagsi ko gito no, malpasen ti kasarta. Manong name sa anak kasi nardanang ni Esther, tawag at tawag. Pasari oma dito'y balay, ngam saan ko paspastariken, pasari mapaniti negosyo, ngam ti gwardya manong, biling ko nga na pastariken, anta pastariken. Aging kang iti may isang malim, manong name timawag kanyak ni Daisy. Yes, abay. Ni Esther. Imanang Esther. Abay. Imay dito eskwela. Inagsasawan na. Kahit na kumapay pagngatan,
Ngayon, ang salakan dagdag di classmate ko. Sinaraan da isuna. Tinanggal da isuna. Pinapanaw da isuta. Tanong saan nga pumanaw, baka iso kumat kakaas ka pangapangatanda. Siya tinaramin mo, talinikli kami suna. Sa mong tutupan, mamamtla, sumardang tulad da. Ano hindi magbagana? Aga-agawak ka no. Hanggang na mabaling nga, saan nga kayo nagkasar? Saan ko ang ipagpatig pa Esther? Gabot ka sa tamat tirik na idi. Ijijayak ti kasar ngam dinamat kayat. Gabot na din akamat ipagpatig. Tsaka mo no, anyat itat awang apteran na. 5 misak namin keng kuhana. Nakadlo siguro. Baka isinanak da ito na. Kada dyan, insinak ang peso. Agtaragraduarak ko man. Hurayom ito na makapaggraduar ka. Agtrabaho ka. Kamsak ba di trabaho? Kahit ko yung kasar na. Yes. Anytime. Uri ka na gito, yung kasar ka. Aggraduarak pa yun. Nagraduar nga rod ni Daisy, manang Nemi, kahit kalpasan lang, tatalunga bulan. Ngayon tuloy naman lang trabaho na. Iti dati nga trabaho na, nga nagbalinan nga regular, agsipod ta. College graduate nga ro din. Napimpinas ti trabaho na, gabot ta. Nagraduar nga ro isuna. Will you marry me? Kung nakengkuha na iti, anong naming nga yes ko na siya. Naisagana nga ro ti kasar, manong naming kat kastaon iti ragsak ko. Agraman di kiti partidok, kastamat lang ka da Richard, yan isuda nga gasawa. Siyempre, siya kadan ti kararagsakan. Agsipod ta, kamuo dyanan na. Mapasamak matlayangan nga adda ikasar ko. Adda umanungkot iti kasar ka. Intuloy ko tinegosyo kadin tuloy mat ni Daisy ti nagtrabaho aging kang adda nang pitpitik iti saklot na kat kastaon iti ragsak mi idi pas ngay na timuna na. Hamatan nga mangriribok pa ni Esther manunemi kat syempre naragsak kami ti asawa ken nagiti talungan nakmi. Gusto na ti talungan nak tapos kasta kat hangkam unay nga marigatan numampay kaya mi ori amanupay kumangan na. Ngayon marigatan ni Daisy manunemi ta puro sesarian nagiti talo. Awanan ti sa pulag pa manunemi kabot naragsak ti binangkong ko pamilya numampay na lakayanak ni mahula kay ti ayat ako nada. No talaga nga naikari ang mapasama kayo. Dati nga rin, di ba kasarita, thank you, itilaig mo nga ng iba sa manunemi kat sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liluwakin pagsarbing ang tibiyag, kadagit ipatak ka nagbuya, more power to your program. Ito yung nagyaman nga pagaya mo, Marlon.